Hello mga kabugtik, magandang gabi sa inyong lahat. So, ngayon mga kabugtik, no, magluluto tayo ng adobong tabugo. So, tara mga kabugtik, samahan niyo ako at sabayan niyo ako sa pagkain namin. So, hello mga kabugtik. So, ngayon is magluluto tayo ng adobong tabugo. So, ano lang muna, maghihiwa tayo ng lamas. Hiwa tayo ng ricados, ahos. So, ito na mga kabugtik, no? So, kainan na tayo. So, samahan nyo kami mga kabugtik. Kain tayo. Pero bago ang lahat, mag-pray muna tayo mga kabugtik, no? Dahil sa natanggap natin na blessing. So, yun na mga kabugtik. So, kain na mga kabugtik. So, ito pala mga kabugtik yung adobo natin. Ginagawa natin. So, tapos si Mrs. gumawa din siya ng chop suey. So, ang ulam natin ngayon is chop suey tsaka adobo na tabugo. So, sarap talaga mga kabugtik, no? Pag magkakamay na lang tayo mga kabugtik. Mas masarap kumain pag nagkakamay. Sarap ka mga kabugtik. Tama lang yung timpla. Yung sa pag luluto kabugtik is simple lang. Garlic tsaka sibuyas. Prinito lang natin. Nilagyan din ng luya mga kabugtik. Pang ng lansa. Para yung lansa mga kabugtik mawala. Talagang tapos mga kabugtik.
Chop suey. Init. Malamig sa chop suey. Bakit sa bata? Sa siya tabi. Init. Masarap ang kain mga kabugtik pag kasabay mo yung asawa mo, no? Sabayan nyo kami mga kabugtik ng pagkain. Kain na din kayo dyan mga kabugtik. Ano sabaw yun? Sabaw. Ako lang pa dito.
Mangga. Mangga mga kabugtik. Tamis no? Mangga. Dili kinagburuhan. No? Okay. Tapa ko ito. Coke. Okay lang. So, hanggang dito lang tayo mga kabugtik, no? So, sana nabusog din kayo sa kapapanood sa amin. So, shout out ko nga pala si Mariwin Saldanya at saka si Edwin Saldanya sa Naga, Cebu. So, sa mga gustong magpa-shout out, mag-comment lang kayo below. Hanggang dito na lang mga kabugtik. No hate, just love, peace.